muna ngayon dito sa San Nicolas, Pasig City, si Kuya Balon na sinasabing kinakasama ni Ate Maylin. Tinanong kita kung niloko mo sa, sabi mo hindi, pero pinalaban mo na damit ay sa girlfriend mo. Ano yun, Balon? Ayun, ma'am, kasi ma'am, nakiusap sa akin siya, kasi ate. Ang tanong po, tinanong kita kung niloko mo si Ate Maylin. Sabi mo, hindi. Yung pagkakaroon mo ba ng girlfriend, hindi ba niloko yun? Yung November pa kami nagkalabuan yan. Yung January pa, makilala ko yung... Ito, Balon! Ano ang nagtulak sa'yo, Balon, at nagkaroon ka ng girlfriend? Yan ang gusto ko malaman. Patulangan! Nung nililigawan kayo. Opo. So, merong epekto ang pagmamahal na ito kay Balon. Merong naging before and after. Ito ang before, ito ang after. Matapos maglaban ng ilan, ate? Pati-pati na ang babae mo. Tatong-tutong pa. Ang tanong ko naman sa'yo, Balon, kung alam mong malabo na kay ni Maylin at hindi mo na sa gusto, hindi naman kayong kasal, o bakit hindi ka makipag-iwalay ng maayos? Ay, pag-i***** ay, siya ang ayaw. Hindi ka na rin napapadala ng pera. Wala nang pera. Pagka-ating. So, anong dahilan? Ay, makipag-iwalay sa'yo. Ayaw mo. Bakit? Wala kang sinasabi sa akin ang ganyang balon. Ito lang. Kaya ka naman lang. Kaya ka dito namin namin. Wala kang isang balon. Makipag-iwalay ka sa'yo. Sadali lang, Ate May. So talagang meron ka ng karelasyong iba? Meron. Kano na kayong katagal talaga? 3 months. Nagsasama kayo o hindi? Dalaga yung babae? May ano ka? Dalagang-dalaga. Pati nung babae, hindi ka papatulang balon. Alam niya may karelasyong ka. Sinabi ko sa akin. Sadali lang, Ate May. Alam natin na maraming nasa ganitong klaseng sitwasyon na nangikipagrelasyon, merong kasamang anak, mapababae o lalaki. Pero hindi talaga matanggap kapag ka merong anak sa iba, yung kanilang naging girlfriend o boyfriend, at ang kasanak ng kanyang relasyon sa iba. Unang-una, dapat alamin nung kasama sa ganitong klaseng relasyon kung ano ba ang kahahantungan. Kasi kuminsan palagi sinasabi nila, hindi, kaya ko yan, kaya kong akuin yung responsibilidad bilang isang ama o isang ina. Pero pag nandun na yung sa realidad, parang sila, oops, umaatras na sila dun sa pangyayaring yon. Dahil alam mo na, o tunay na ama rito, maaaring maging kasama sa pag-guide dun sa mga bata sa paglaki, pero never na sila yung magre-replace dun sa tatay. Marami rin na sa ating mga kababayan, ang nasa ganito yung sitwasyon ni Balon na gusto na makipaghiwalay, pero ayaw nung babae. Papay naman, bigyan ng tamang paliwanag. Dahil hindi naman pwedeng mapilit ang isang tao pag ayaw na. Pero ito na talagang ayaw. At the same time, nakikita niyo naman na kinonfirm ni Balon na meron na siyang iba, siguro yung babae dapat mag-undergo ng counseling. At the same time, maintindihan niya na dapat mag-move on na siya at tanggapin na. Tanggapin niya. Dahil pag hindi siya, may mangyayari pa sa kanyang hindi maganda, paano na lang yung anak niya? At kailangan maging malakas siya para sa kanyang anak. Oo, yun ang dapat siya. Wala ba ako putita sa mga placards na yan? Photo hands tayo, go! Pero yun nga lang, mas marami pa rin ang nakikisipan siya kay Ate Maylin. Maraming salamat sa ating mga kasawsawan. Kanina, kita nga daw kay Balon at dun sa kanyang girlfriend. Meron pa kaya sa ibang nalalaman? Narito po, si Alice Linda Cavier. Pasok! O mapapatunayan nyo na talagang itong si Balon ay may karelasyon ng iba. Lagi yan doon sa pedicab driver. Ano, alam mo matanda. Alam mo matanda yan. Lagi yan kumakain sa karinder yan kasama yung kapit niya. Sweet na sweet, nagsusubuan pa. Tapos, ay, ano ginagawa mo dyan? Di ba sabi ko sa'yo?
Wala naman si Ate Maylin. Abangan niya sa pagbabalik agad po ng inyong paborito para kayo.